Matapos ang pagdiwang nila ng ilang araw na kasiyahan, dumating na nga sa puntong nagpaalam na silang dalawa. Sumapit na kasi ang nakatakdang araw kung saan kinakailangan na nilang bumalik sa kanilang lugar. Mahirap man yon para kay Tadag, wala siyang magagawa lalo pat marami din ang naghihintay sa kanilang pagbalik. Bago nila nilisan ng baryo, lahat ng gamit na maaari nilang mapakinabangan ay kanilang dinala. Kabilang sa mga ito ang iilang mga libreta, talandro at agimat na maaaring makatulong sa mga trabahador niya. Kumuha rin sila ng mga mahihiwagang sandata na makakatulong sa kanila pagdating sa oras ng gera. Bago lumubog ang araw noong mismong oras na yon, kasalukuyan na silang naglalakad pabalik sa kubong kanilang nilagusan. Sa pagdating nila sa loob ng silid nito, halos hindi niya maiwasang malungkot, gawa ng naniniwala siyang matagal-tagal na panahon na naman ang kanyang gugugulin bago niya muling masilayan ang baryo. Ayon sa pinuno ng mga antingero, 1,000 taon ang kinakailangan nilang hintayin bago sila muling pahintulutan na makabalik sa lugar. Bagaman 1 buwan ng 1 araw, nasisiguro niyang masyadong mahaba ang 1,000 taon ng paghihintay. Hindi niya din masisiguro kung madadatnan niya ba ang mga kakilala niyang buhay pa matapos ang 1,000 taon sa lugar na yon. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-iisip, unti-unti na niyang nararamdaman ang paghugot ng kanyang wisyo sa kanyang katawan. Sa pagdilim ng kanyang paningin, tanging pasasalamat lang naman ang kanyang naiwan sa mga antingerong tumulong sa kanya upang mas lalo pang mapalalim ang kanyang kamalayan. Maya-maya pa, pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang dating silid na kanilang pinasok. Sa paglabas nila roon, napansin nila noong gabi na kung kaya't nagmamadali silang umalis sa lugar. Pagsilay nila sa kanilang mga kalabaw na nanginginain, agad naman nila yung pinakawalan at mabilisang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan sa gitna ng baryo, napansin nilang napakatahimik roon kahit hindi pa naman gaanong kalaliman ng gabi. Medyo nakakaramdam na din ng kakaibang simoy ng hangin itong si Tadag na parabang merong nagmamasid sa kanilang mga kinikilos. Pagdating nila sa isang bahay na nakabukas ang pinto, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila doon ng 2 nilalang na nakatayo. Kitang-kita ni Tadag kung papaano lulunin ng isa sa mga ito ang kanyang kasama. Yung biktima gumagalaw pa, pero hindi yun sapat para tuluyan siyang makawala sa animoy malaahas na bunganga ng nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita ni Tadag ang kawalan ng respeto ng nilalang na yon. Alam niyang nararamdaman na nito ang kanilang presensya pero hindi yun sapat para yon ay mabahala sa kinaroroonan nito. Maya-maya pa, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang biglang kinagat ng nilalang na yon ang leeg ng biktima. Sa sobrang lakas ng pagkakasakmal nito, agad namang humiwalay ang leeg ng tao sa mismong katawan nito. Maniwala kayo o hindi, pagbagsak ng katawan nitong walang ulo, bigla pa yung tumayo at nagtangkang tumakbo. Marahil ay memorya lang yon ng katawan ng biktima ukol sa panganib na kinakaharap niya. Bagaman isang ordinaryong pangitain, nagbigay yon ng kilabot kay Tadag. Hindi naman siya natatakot pero pakiramdam niya, isa yung nakakabahalang pangitain. Sa muling pagbagsak ng katawan ng biktima, doon nila nasilayan ang nilalang na dahan-dahang nagbabago ng anyo. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang isang makisig na lalaki na animoy hindi mo mapagkakamalang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Habang nakatingin yun sa kanila, nakangisi lang naman ito na parabang isang katuwatuwang bagay
ang kanyang ginawa. "Anong tinitingin-tingin niyo dyan?" Seryosong tanong ng lalaki sa kanila. Matapos nitong makapagsalita, agad namang napansin nila ang unti-unting pagsibukasan ng mga bintana ng bawat bahay na naroon. Kahit napakadilim ng loob ng mga ito, hindi nila maipagkakaila ang mga demonyong nagkukubli sa lugar na yon. Bagaman nararamdaman na nila ang nalalapit na panganib, minabuti pa rin nilang manatili sa lugar na kanilang kinatatayuan. Si Tadag noon, kampanteng pinagmamasdan lang ang mga nilalang na yon na parabang wala itong kakayahan na siya ay saktan. Dahil sa kanilang mga naging asal, kung kaya't mas lalo pang umapoy sa galit ang mga nilalang na naroon. Makalipas pa ang ilang minuto, doon inilahad sa kanya ni Manong Kamat ang rason sa likod ng mga pangyayaring kanilang kinakaharap. Ayon sa matanda, ang baryong kinaroroonan ng kanilang lagusan ay isang pugad ng iba't ibang uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kaya lang naman nila inilagay doon ang lagusan upang masigurong lahat ng mga antingerong magtatangkang pumasok ay karapat-dapat. Dagdag pa nito na kahit ang mga bata sa lugar na yon ay meron ding masamang bahid ng dugo. Karamihan din ng naninirahan sa lugar, kung hindi mga manlalason ay mga mangkukulam. May iilang pamilya rin doon ng iba't ibang lahi ng aswang na parating nag-aagawan sa kanilang pinagkukuhanan ng mga pagkain. Naniniwala din si Manong Kamat na ang kaharap nilang nilalang ay ang isa sa mga mababagsik na lahi ng mga aswang. "Ano, Tadag? Gusto mo bang makipaglaro dyan? Pakitaan mo naman ako kung anong narating mo sa loob ng 7 buwan. Wika ni Manong Kamat pagsilay niya kay Tadag na animoy nanginginig na ang buong katawan dahil sa galit. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yon habang hinahawakan ang kanyang singsing. Sa pagbaba nito sa kalabaw na kanyang sinasakyan, kalmado naman itong hinarap ang nilalang habang nananatiling nakikiramdam. "Kabilang ka sa lahi ng mga bangkilan, hindi ba? Nakakatuwa naman. Sa tinagal-tagal na panahong pamamayagpag ng uri nyo, marami na kayong naiungkat na sikreto at pamamaraan kung papaano makipaglaban. Ilang henerasyon na ang dumaan, ilang libong tao na din ang inyong ninakawan ng buhay." Wika ni Tadag habang kampanteng naglalakad patungo sa kinaroroonan ng aswang. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, umangi lang naman yon habang dahan-dahang yumuyuko sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, ipinakita na nito ang mahaba nitong pangil, hudyat na hindi yon mag-aalangang sumugod kay Tadag sa oras na makaramdam yon ng pagkasindak. Ngunit nang hindi na maatim nito ang kanyang paglapit, napilitan na yung sumugod sa kanyang harapan. Pagsunggab ng nilalang na yon sa kanya, buong puwersa naman niya yung sinapak na siyang naging sanhi upang bumagsak yun sa lupa. Nang akmang tatayo pa ito, agad naman niya yung inapakan ng kanyang paang nababalot ng usal. Dahil dito, wala namang nagawa ang bangkilan kundi ang sumigaw habang pilit iniaalis sa katawan nito ang kanyang napakabigat na paa. Alam niyo ba, hindi naman gaanong nilalakasan ni Tadag ang pag-apak niya rito, pero pakiramdam ng aswang, isang malaking tipak ng bato ang nakadagan sa kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsipol ni Tadag sa harapan ng aswang, bigla naman yung natigilan sa pag-iyak na parabang natigalpo. Unti-unti na ding nanginig ang buong katawan nito na parabang nakasilayo ng isang nilalang na halos unang beses niya palang makita. Dahil dito, ramdam na ramdam ni Manong Kamat kung gaano yun nasindak sa presensya ni Tadag. Matapos yan, iniangat na ni Tadag ang kanyang paa sa nilalang
habang nananatili yung pinagmamasdan. Paglayo niya dito, inutusan niya yung tumayo na parabang nasisiguro niyang susundin ng nilalang ang anumang kanyang iuutos. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman yung tumayo. Itinaas ang 2 kamay nito habang umiiyak. Sa pag-ihip ni Tadag ng usal sa kanyang kamay, dali-dali naman niya yung binitawan patungo sa kinaroroonan ng bangkilan. Paglapat ng usal sa katawan nito, bigla na lamang yung bumagsak habang nangingisay. Nag-umpisa na ding bumula ang bibig nito, indikasyon na hindi biro ang nangyayari sa nilalang na yon. Halos segundo lang noon ang dumaan matapos yung bawian ng buhay. Dahil dito, nasipat nila ang pagsarado ng mga bintana ng bawat bahay hanggang sa tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa lugar. Maya-maya pa, purong simoy ng hangin na lamang ang kanilang naririnig. Naglaho na din ang mabigat na presensya sa paligid na kani-kanina lang nagpapahirap sa kanilang dalawa. Halika na, Tadag. Umalis na tayo rito. Bilisan mo, sapagkat madaling magbago ang kaisipan ng mga demonyong nakatira sa lugar na ito. Wika ni Manong Kamat sa kanya. Hayaan niyo sila, Manong Kamat. Kung gusto nilang tumawid sa ikalawang buhay, ikinagagala kong sila'y tulungan. Lumabas ng matapang! At nang magkasubukan, sigaw naman ni Tadag. Matapos niyang sabihin ang bagay na yon, tila bang walang naglakas ng loob sa mga nilalang na naroon. Animoy lahat ng tenga sa paligid na natiling bingi sa kabila ng masasakit na salitang kanyang sinabi. Nang medyo mapagtanto nila na kinakailangan na nilang umalis sa lugar, agad naman nilang inumpisahan ang kanilang paglalakbay ng mapayapa. Habang binabagtas nila ang daan, wala namang nangyaring pag-uusap sa kanilang dalawa, gawa ng maigi nilang pinakikiramdaman ng paligid. Sa paglayo nila sa baryong yon, kahit papaano nakahinga naman ng maluwag itong si Manong Kamat. Inaasahan niya kasi, mapapalaban pa sila doon ng husto, lalo pat silang dalawa lamang ang naglakas ng loob na dumaan doon ng 10 oras. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Bagaman may nangyayaring hindi inaasahan, masaya pa rin itong si Tadag, lalo pat nakabalik na sila sa lugar na minsan nilang pinanggalingan. Masakit mang mawalay sa mga bago niyang kaibigan, alam niya sa kanyang sarili na balang araw, muli silang magkikita at magsasaya habang nagkukwentuhan. Sa pagdating nila sa kanyang lupain, nadatnan niya ang kanyang mga trabahador na antingero na nagpapahinga sa mga kubong itinayo malapit sa kanyang tahanan. Pagramdam ng mga tauhan niya sa kanilang pagdating, agad din naman yung nagsigising para sila'y salubungin. Habang nag-uusap ang kanilang pangkat, doon na pag-alaman ni Tadag kung ano ang mga nangyari sa kanyang lugar habang sila'y wala. Nang mapagtanto niyang wala namang nangyaring kakaiba, minabuti na lamang niyang ipagpabukas ang pag-uusap nila. Medyo nanghihina pa kasi siya, lalo pat naninibago pa ang kanyang katawan sa mundong kanyang ginagalawan. Halos inabot din siya noon ng 5 araw bago tuluyang bumalik sa normal ang kanyang pakiramdam. Bagaman nasa kamay na niya ang pamamahala, minabuti niya pa ring panatilihin ang binata. Para kay Tadag, isa na yung miyembro ng kanyang pamilya, lalo pat binubuo lang naman ang pamilyang itinuturing niya ng mga taong halos hindi niya kakilala mula pagkabata. Habang abala ang pangkat niya sa pagtatanim, pinili niyang mag-ikot sa kanyang lupain. Minabuti niya ring wag nang magpasama para naman kahit papaano magkaroon ng katahimikan ng sarili niya. Habang binabagtas niya ang daan, ramdam naman niya ang iilang pangkat ng mga tikbalang na patagong sumusunod sa kanya.
Nang hindi na niya maatim ang ginagawa ng mga ito, minabuti niyang yon ay tawagin para kausapin. Sa paglitaw ng mga nilalang sa kanyang harapan, halos hindi naman yun makatingin, gawa ng nasisiguro nilang isang kasalanan ng kanilang pagsunod kay Tadag. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang pakiramdam niya, tinanong niya ang mga ito kung bakit ginagawa nila ang bagay na yon. Matapos namang marinig ng tikbalang ang kanyang naging tanong, agad naman itong inilahad ang tungkol sa kakaibang presensya na matagal na nilang nararamdaman sa lugar. Ginoong Tadag, mag-iingat kayo sa lugar na ito. Noong mga nakaraang araw, may nakita kami ditong 3 sigbi na pagala-gala. Hinabol namin sila, pero pagdaan nila sa madilim na parte ng Kakawan, bigla na lamang silang naglaho. Batid naming tagapagmasid ang mga nilalang na yun. Sino man ang kanilang pinuno, sigurado kaming hindi yun pangkaraniwan. Pasensya ka na, nagpumilit kaming sumunod sa'yo, kahit wala namang kayong abiso. Wika ng isang anggitay. Nang marinig naman yon ni Tadag, labis naman siyang nagpasalamat sa pagmamalasakit ng mga nilalang sa kanya. Alam niyang alagad niya lamang ang mga ito, pero labis siyang nadadala sa ipinapakitang pagpapahalaga ng mga ito sa kanyang buhay. Upang masigurong hindi nga nagkakamali ang mga tikbalang, minabuti niyang pumasok sa looban ng Kakawan. Sa pagbagtas niya ng daan, hindi niya iniinda ang unti-unting pagdilim ng paligid. Kampante naman siya doong maglibot, gawa ng kahit papaano gamay na din niya ang bawat sulok nito. Lumipas pa ang 1 oras, napakadilim na nga ng lugar. Yung mga tikbalang masyado nang malapit sa kanyang kinaroroonan upang magsilbi niyang bantay kung sakali mang merong panganib na bigla na lamang lumitaw sa daan. Maya-maya pa, nang masiguro na niyang ligtas ang lupain niya, minabuti na niyang umuwi para kitain ang kanyang mga kasama. Habang naglalakad siya pabalik sa kanyang bahay, naging maayos naman ang lahat. Halos wala sa isip noon ni Tadag ang anumang panganib sa paligid, gawa ng napakaganda ng simoy ng hangin. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto, nang marating na niya ang palayan, doon bumungad sa kanya ang 2 lalaking hubot-hubad. Nang masipat niyang namumula ang mga mata nito, doon niya napagtanto na isa yung uri ng aswang. Pagramdam ni Tadag na magpapalit anyo na ang 2, mabilis na naman niya yung sinunggaban at walang kaabog-abog na ipinako sa lupa. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, huli na nang malaman ng 2 lalaki na nagawa na pala silang mahuli ni Tadag. Sinubukan pang magpumiglas ng mga ito pero hindi sapat ang kani-kanilang mga lakas para makawala sa tali ng mga buhay na salita. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niya yung itinali sa kanyang kabayo at dahan-dahang kinaladkad patungo sa kanyang tahanan. Nang marating na niya ang kanyang bakuran, agad naman siyang tinulungan ng kanyang mga trabahador para maikulong ng maayos ang mga aswang. Hindi rin nila yun sinaktan, alinsunod sa utos ni Tadag. Matapos yung maisakatuparan ng kanyang mga kasama, minabuti niyang kausapin ng mga nilalang na yon dahil labis na siyang nababahala sa pagpasok ng mga ito sa kanyang lugar. Aminado si Tadag, maraming nakakalat na pangontra sa paligid, kung kaya't palaisipan sa kanya kung papaano yon nakakapasok ng hindi nang hihina. Upang maging maayos ang pag-uusap nila ng mga nilalang, lahat ng pagpapasensya ginawa niya. Nangako din siyang pakakawala ng mga ito kung magsasabi yon ng totoo. Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, kitang-kita niya ang animoy pagdududa ng mga ito. Dahil sa naging reaksyon ng mga nilalang, agad naman siyang kumuha ng buhay na bato at itinaga roon ang kanyang pangako. Isinumpa niya rin ang kanyang sarili na kung hindi siya susunod sa pangakong yon,
dadapuan siya ng karamdaman na halos wala ng lunas. Alam ni Tadag na isang kahibangan ang ginawa niyang yon, pero nasisiguro niyang yun lamang ang paraan para malaman ang nasa likod ng mga pangyayari. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't agad naman niyang nakuha ang tiwala ng mga aswang. Makalipas lamang ang ilang minuto, naglakas loob na ang isa sa mga ito na magsalaysay. Ayon dito, wala naman silang planong kaharapin si Tadag, bagkus ang nais lamang nila bigyan yon ng takot. Nais nila doong ipadama na kahit nasa loob pa siya ng kanyang teritoryo, magagawa pa rin silang mapasok ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito, kilala niya kung sino ang nag-utos ng ganoong plano. Pagsilay sa kanyang aswang, ramdam ni Tadag na nagsasabi yon ng totoo. Sino? Tanong ni Tadag sa nilalang na yon. Sasabihin ko pero kailangan mo kong paniwalaan. Bale wala naman kung palalayain mo kami dito. Paglabas namin sa iyong teritoryo, lalapain lang naman nila kami. Magmula noong pumasok kami rito, patay na kami. Wala nang mabuting hinaharap ang naghihintay sa amin. Sagot naman sa kanya ng nilalang. Matapos naman yung marinig ng kasama nitong aswang, bigla din naman yung nagwika ng, Si Tiniente Gimo ang nag-utos sa amin. Nais kanyang takutin para maituon mo ang iyong wisyo sa amin. Habang abala ka sa pagtutuklas, dahan-dahan naman siyang gagawa ng paraan para kayo'y pabagsakin. Alam naming hindi ka naniniwala ng basta-basta. Pero ang maipapayo lang namin sa'yo, mag-iingat ka. Traidor ang mga aswang. Kahit anong buti niyan sa'yo, darating ang panahon kapag nagkaroon niya ng pagkakataon, hindi yan mag-aalangan na ikaw ay tuklawin at pabagsakin. Matapos naman yung mailahad ng nilalang, agad naman niya yung pinakawalan. Pag-alis ng mga ito, ipinag-utos ni Tadag sa kapwa niya antingero na huwag yung harangin o paslangin. Dali-dali naman yung sinunod ng kanyang trabahador, lalo pat matapat yun sa kanya. Habang naglalakad papalayo ang mga nilalang, nanatiling tulala lang naman itong si Tadag. Napakalalim ng kanyang iniisip. Hindi niya mawari kung bakit si Tiniente Gimo pa ang ahas sa pangkat niya. Masakit man yun, pero kinakailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay kahit wala naman ang grupo nito. Bagaman hindi niya pa napapatunayan ang alegasyon, nanatili lang namang kuro-kuro ang kwento. Para sa kanya, malaya pa rin yung pumasok sa lupain niya. Ang tanging naging lamat lamang ng pagsasama nila ay ang tiwala niyang buo na minsan na din niyang ibinigay sa mga ito. Para hindi na mas lalong kumalat pa ang tungkol sa kanyang mga nalaman, pansamantala pinili niya yung itago. Iniwasan niya din yung ibahagi sa kanyang mga tauhan, lalo pat paniguradong magagalit ang mga ito sa pangkat ni Tiniente Gimo. Ang labis niya pang ikinakabahala noon ay ang posibilidad na digmaan sa pagitan ng kanyang mga kaibigan. Sa paglipas ng mga araw, nanatili siyang naghihintay sa pangkat ni Tiniente Gimo. Pinadalhan niya na yon ng mensahe, pero tila bang hindi pa rin yun sumasagot sa kanyang pagtawag. Ang tanging inisip na lamang niya, maaaring abala lamang ito sa kanyang pamilya. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, habang gumagawa sila ng upuan kasama ang kanyang mga tauhan, doon niya nasilayan ang pangkat ni Tiniente Gimo na kampanting naglalakad papalapit sa kanyang bahay. Nang marating ng grupo nito ang lugar na kanilang kinaroroonan, nakangiting nagwika naman yun sa kanya ng, Magandang hapon sa inyo, Ginoong Tadag. Pasensya ka na. Hindi ka agad ako nakasagot sa inyong pagtawag. Medyo abala din kasi ako, lalo pat dumating ang anak ko, kasama ang kanyang mga kamag-aral sa bayan. Hindi ko sila maaaring iwan,
Lalo pat, wala namang kaming kamag-anak roon na makakatuwang sa kanilang pangangailangan. Dahil sa sinabi nito, napatangulang naman itong si Tadag habang pinagmamasda ng mukha ng kanyang kaibigan. Kahit nakakaramdam na siya noon ng galit sa kanyang katawan, minabuti niya pa rin kumalma alang-alang sa mga taong nakapaligid sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, pinaupo niya yon at inabutan ng merienda. Kumain ka na muna. Alam kong pagod ka. Wika ni Tadag kay Tiniente Gimo. Okay. Ito na yung sinasabi ko eh. Diba pare-parehas tayo halos ng nararamdaman tungkol kay Tiniente Gimo. Tapos ito na, meron na tayong hint. Pero alam nyo yung nagbigay sa akin ng pansin sa kwento na to? Yung anak ni Tiniente Gimo na umuwi sa kanila tapos may mga kasamang kaklase. Hindi kaya ito na yung panahon na naging sikat yung kwento ni Tiniente Gimo. Kasi nga 'di ba inubos nila yung magkakaklase na yun. Pwedeng yun no? Palagay nyo. Pero para wala na tayong marami pang tanong, sunod kaagad natin yung 13. Yun lang. Salamat.